Hello guys, mga kabars, mga suki. Buong Bagong video lang namin. kakain kami sa labas. Kakain kami sa karinderya, among suki. Pasensya na mo nga nawala mi sa pipila ka bulan. Kay ang among editor na mo upload sa video may gibati. May gibati diya ang lawas pa niya. Wala may maka-upload sa mong video. Nanbuntag rin yung tanan niya. Yapin siya. Mag-video game na ta. Namahaw ni karon no? Ang soda naman. Putan o pang. Ulan. Sugod na punta sa atong gamay negosyo. Namahaw kami daan. Wala ko ka video kay bisan sa mga video kay kayo ng upamang ko to. Gikan mi. Uban niya kung akong minahal. Oo na. Bulinaw. Moray among makaya. Katawa. Bulat-bulan na nataron. Kalau din mo. Meanwhile, Mga kabayos, mga suki, mo ni sa sulod tagian ng karinderya mo. Pagsiyo. Masyara. Akong amigo, best friend ako nga amigo nako. Kaya asawa niya mo ay tigluto. Aya. Ano, ang tagiya karon kay mo surrender ang tagiya sila mo puli. Na may gipalit diri nga jang na mo pero pabalik pa diya kay iya pang eksepsyonon. Mga botilya, plastik, lata. Ano ba ang balikan? Panahon pa niya kung kayo mga sulod. Okay mga kabayos, mga suki. Balik ko niya video. Kay kunya, magsuroy mo niya. a few moments later. Hello mga kabayers, mga suki. Karon pa may nakabalik og video kay dito mo ko sa sulod. Grabe pas anak ko nga utilya. Lapok ko kayo. Wa makakuyog nga akong tig video kay naman sa mabaw. Karon pa na puno na niya. Deliver na meron. Pasensya na mga kabayers, mga suki. Kay okay ra gyapon. Later. Hello mga kabayos, mga suki. Nandito kami sa jam shop. Nandito sa mga kumpra. Anak, ayun. Hello. Ito yung Nga. ito ang magaling na magaling mag-buti. 1 minute 37 seconds later. Grabe ka init. Init kayo. Eh, gimanandungan ka, manandungan. Hello. Dagan din eh. Manila, lugar pa diha. Oh, bumbo. Dugang na oy. Wala ka na. Basura niyo. Nina. Oh.
Next video. Salamat. Timbang sa mong pinalit karon. Lata. Oh. Nasintara na mo mag-vlogger. Lata mong gitimbang. Kaya ito babae na maligyan na niya. Vlogger kaya mo ito. 30 kilos. Lata. 30. 30 madam. 30. Oh. Lata. Abi na kayo pa idungan ni Angkol. Portahan yung vlog. Kaya kong sako na yun, kusing. Bakit ang sako eh? Di. Dapat kay karon di kay nakakuhan ka karton. Nakakuhan ka karton di. Hello Kisa. Oh. Mali akong busing karon, kilikya. Busing nga mo. Dako kay ni kuan. Lawas. Oh, light. Oh. Hello mga kabayers, mga suki, mo na akong tuha karon, patimbang nami karon no. Light, wala man tong lata, pagkilya, umana. Oh. Ano magaji? Ulit ka? Oh. Yan lang, Jay. Nakakuha lang kita ka karton, Jay. Mato ba dito, Jay? 24? Ah, salamat, Jay. Oh. Oh, medium lang siya, madam, medium. Kana plato, diba isa plato? Ang puti. Yang ipundo ko kayo ng hospital. Nasa gawa. Yung ipundo ko. Ano, giran? Hindi na pagbunin. Wala ko nang mabuwak yung ulo. Napa, madam mo? Baik. Ah, madam. Kaway sa mong vlog. Ay, takot-takot dia kay. Ha? Nang ka na isa? Nang sa kaday? Pito. Ito, light ito. Doon, sila manuod ka na ka sa taas. Uy, tumingin ko. Medium. Medium, madam. Ulit, talas pa ko. Labunan mo gana natin. Dali yung lam. Launa pa man, mandakaw pa man. Nandun, wala mo, kahit kung nandun. Ay, kung dito sa kuha, naligo na naman. Ano po? Wala. City nila, wala. Wala pa batera. Nabre, video yan mo. Ang medyo, pero speaker na diba?
Wala pa din nung nila. City. Pito. Abot na yung dua kay Gaga. 3.4 patiring. Ay, kunin ka cellphone. Luminom to nga. Ito, paliho ka? Sabay, pasok eh. Paliho ko. Ako yung palo ako yung palo na hindi kita. Kaya yung YouTube niya. Kuhan. Pare, linding. Pare linding. Nataan eh. Nataan. Iwan na. Pula. Eh, palo ko ano yung sayang kuhan. Yung palo ko. Ano siya? Kuhan sayang lubok na kuhan. Okay, salamat mga kabayers. Next video na saan? For the next time. 2 hours later. Oh, hello mga guys. Nalanong halin. Tos. Ano silver na kuhan? Holder sa iyong motor. Oh, nalanong halin. Oh. Namo. Oh. 1.6. Naman ko yung utang. Gideduction ng 100. 1.5 na lang. 91.70. Na ko yung utang. Sa tas. Kaya di ako magkuha siya og para pang bayad sa motor nako. Isa ka bulan lang kulang sa kong motor. Impas na. Siya rin naka-impas ba? Kana si madam ba? Kana si madam. Mo rin naka-impas ko. Oh. Kana siya. Oh, mali akong amo karon bago. Buutan kayo.